Hello, good evening po. Kamusta na po ang lahat ng mamamayang sa buong mundo? Andito po ako ngayong gabing ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng palitaw sa latik with makapuno. At ito na po ang ating mga kakailanganin. Unang-una, 3 cups ng glutinous rice, 3 tablespoon ng brown sugar. Gagamit din po ako ng tubig para sa paggawa ng ating dough or sa glutinous natin, ilalagay natin yung tubig. Tapos, babasain. Gagamit din po tayo ng 2 lata ng coconut milk. At saka itong makapuno natin. Gagamit din po ako. Kasi itatoppings natin to sa ating palitaw sa latik. So, ngayon ay uumpisahan ko na po. Ngayon po ay nilagyan ko na ng tubig itong ating glutinous rice. Tapos hahaluin lang natin siya. Mga 1.5 cup po yung aking nilagay na tubig. Yan, para hindi po masyadong basa. Kaya tinatansya ko po muna. Ngayon ay hahaluin na natin siya para mabasa po yung nasa ilalim. Yan. Tapos dadagdagan natin siya ng tubig. Tapos halo lang ng halo. Yan. Hindi pa nga naluto, nagugutom na ako. Ano pa kaya pagluto na? Ayan po. So, nasubrahan natin siya ng tubig kanina. Kaya magdadagdag po tayo ng glutinous. Yan. Tinatansya ko ulit. Yan. Yan, okay na siya. Pwede na to. Mamasahin lang nating mabuti para walang dry doon sa ilalim na glutinous. Masa lang ng masa. So, ngayon ay gagamitan na po natin ng kamay to para ipa-flatten po natin yung ating glutinous. Pero, maghugas po muna tayo ng kamay bago tayo humawak dito. Ako po ay nakahugas na ng kamay. So, ayan na po. Ganyan lang po. Dumidikit po siya sa kamay ko. Yan. Kayo na pong bahala kung anong itsura ang gusto nyo gawin. Yan. Ganyan lang po siya. Madaling-madali lang tong gawin. Kahit po hindi pareho ang sizes nito ay pwede naman kasi hindi naman po ito ibibenta. Mas matutuwa pa nga po yung kakain nito kasi mabubusog sila kahit isa lang ang kainin nila. Pero pag sa pangnegosyo ay huwag nyo pong masyadong lakihan ang paggawa kasi po ay malulugi po kayo. So, ayan. Ganito na po ang magiging itsura ng ating glutinous pagkatapos nating maiplaten. Tapos niliitan ko po siya ng konti kasi masyadong malaki yung kanina.
Pero kayo na pong bahala kung gaano kalaki or kaliit ang paggawa ninyo. So, ayan na po, natapos ko na lahat. Ngayon po ay nag-iinit na po ako ng tubig. Ayan po, papakuluin lang po natin itong tubig. Pagkatapos ay ilagay natin yung ating naiplatin na glutinous. Mga mamamayan, kung wala po pala kayong makapuno, ay pwede rin po kayong gumamit ng friskong nyug para sa inyong palitaw sa latik. Mas masarap po yun kasi wala pang timpla. Kayo na po ang magtansya sa asukal. So, yun lang po. Ngayon pong kumukulo na tong ating tubig, ay isa-isa na po nating ilalagay ang ating glutinous. Yan. Tama po muna yan. Baka magdikit-dikit po. Hihintayin lang po natin na lumutang yung glutinous. Malalaman nyo rin yan pag naluto na kasi lulutang po siya. Tsaka ko na po ipapakita sa inyo kapag naluto na po ito. Ayan na po mga mamamayang. Lumutang na po yung ating palitaw. Tignan nyo po, ang ibig pong sabihin yan ay luto na. Ngayon po ay tatanggalin na natin siya sa ating kumukulong tubig. Isa-isa lang po nating tanggalin para hindi maisama yung tubig. Ang ganda pong tignan, ayan. Ayan na po, sinimulan ko na po ang paggawa ng latik. Ngayon po ay papakuluin lang po natin to para mas masarap. Saka ko po ilalagay yung ating brown sugar na 3 tablespoon. Kaya po 3 tablespoon lang yung ilalagay ko kasi matamis na po yung makapuno. So, mas maganda po yung yung presko na buko ang ilalagay nyo. Para matansya nyo yung tamis. Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating brown sugar. Tapos hahaluin natin. Mas masarap po yung yung presko na niyog para may talaga yung buo-buo na latik. Yan. Tapos hahaluin lang natin to. Ngayon po na malapot na tong ating latik ay pwede na nating patayin yung stove. Ngayon po ay ibubuhos na natin yung ating latik dito sa ating palitaw.
Ngayon po ay lalagyan na po natin ng toppings na makapuno dito sa taas ng ating palitaw. Basta po i-spread nyo lang. Yan. Yan. Ipapakita ko po mamaya pagkatapos. Ito na po mga mamamayang ang ating palitaw sa latik with makapuno. Luto na po siya. Ayan na po. Ang sarap-sarap. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Salamat po sa patuloy na pag-suporta at palaging panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!